Mayroong uto kayong tanan, o ganyan maranasip mo, aron magdaya kayong mga pahalong awit. Diri ko dapit di ay oy. Sa dalikagdan, dahil sa kahimayan, maoy ang nakita, ang panag ay masanang ulan ng ulan, ang ganahan ng awitan, awit na lang po sa Pasko at malibay. Bagong kinabuhi, tuloy sa among mga pagbati, kung among awit tulog, among laylayon, adunang malibay. Sa daligagdan, dahil sa kahimayan, maoy ang nakita, ang panag ay masanang ulan, ang ganahan ng awitan, awit nga lang sa ng Pasko. Mamalibay yun. Taratatat. Yes. Salamat eh. Salamat. Oy baka pini kay 100 ra ba na. Oh. Oh. Itong boom taratatat dito to. Lagi bit ba? Hindi dapat dong kaya tong one bit ba. Tuloy kami na mula sa inyong kinabuhi. Ambit ka mo sa himayang among giniti. Awit ang tang kalibutan, sayaw ang taang katawan, wadon taang kagulanan, kanat uyuning tugan, maglibay kita, ninin panahuna, kahit nataunan, si Jesus ang manunubos, siya ang ginanakan, sa mga kabitunan, ising kita kalibay, kayang pasok kami sa pagmayang. Ising kita ang kalibay, kayang pasok karon sa pagmayang. Wow. Salamat.